Samahang Ilocano. Ang SI Samahang Ilocano ay itinatag noong 1940s para magkaisa ang Ilocanos, Ilocana speaking students sa iba't ibang universidad para mas lalong maging isang malaking samahan. Ang SI muli silang naghikayat ng kanilang kalahi na may kakayahang umintindi at makapagsalita ng Ilocano. Ang grupo ay naghikayat sa iba't ibang parte ng Luzon, kabilang na dito ang Isabela, Pangasinan, Baguio, Ilocos Sur, Ilocos Norte at Zambales o saang mang. Actually hanggang sa ibang bansa kagaya ng Europe at North America o sa ibang parte ng Asia o diba pang international pa. Sa paglaki ng kanilang miyembro ay di maiiwasan ang magkagulo ang organisasyon hanggang humantong na nga ang ilang miyembro at umabot na nga sa pagkakakulong. Sa pagkakakulong ay nabuo ang isa pang samahan, ang GIG o Ginion Ilocano Guilds. Nahati ang SI, subalit hindi ito nagustuhan ng iba pang miyembro, kaya ipinanganak o nabuo ulit ang isa pang pangkat, ang UI o United Ilocania Fraternity Sorority, at nagkaroon ng isang initan sa pagitan ng tatlong grupo, ang SI, GIG at UI. Sa panahon ng martial law, muli ang leader ng tatlong samahan ay sumang-ayon na pag-isahin muli ang tatlong grupo na dati namang mag-isa para ding magkakapatid. Kung may tampuhan, sa huli ay magbabati din. Parang kapamilya, kapuso, kadugo, kababayan. So ngayon, ang GIG at UI at SI ay muling nagkayos. Kaya naman, ang tatlong pangkat ay nagdesisyon iparehistro ang kanilang samahan sa Securities and Exchange Commission sa pangalan ng kanilang samahan na ang Confederation of Ilocano Association Incorporated, para sa isang non-stock, non-profit at hindi hati-hating grupo na korporasyon. Ang mga membro ng UI, GIG sa kabila ng hindi nila ginamit ang kanilang acronym at sa halip na ibalik ang orihinal na pangalan, syempre sila Ilocano pa din, kaya muling ginamit ang SI o SIASI. Alam mo ba, ang miyembro ng SI ay hindi isang tao lang diyan sa kanto, kundi ang karamihan sa mga miyembro ay naging mga profesional na nagbigay ng iba't ibang paksyon na mga sumusunod na uri ng samahan, tulad na nga ng international sa militar, professional katulong ng mga kababaihan, out of stock kabataan at mga mag-aaral. Diba? Napakaganda ng mga paksyon ng mga samahan na ito. Sika, kaya't muti umay. Sa kabila ng away ay nagkasama ulit ang dating naghiwalay na grupo. At sana all ganito. Ano nga ba ang ibig sabihin ng logo ng SI? Number 1, ang kalapati ay sumasagisag sa kapayapaan, kalayaan at pagkakaibigan. Number 2 naman, ang dahon ng laurel ay para sa mga hangarin, pagiging profesional, kahusayan at akademiko. Ang gear naman ay para sa aming potensyal at sa iba pang larangan para sa pagsisikap. Ang ahas naman ay sumisimbolo sa kapangyarihan para labanan ang takot at sa panibagong buhay. Ang araw na may posisyong paanan at sumisimbolo sa kakayahang
bumangon sa laban ng mga pagsubok o hamon ng buhay. At ito pang matindi, bilang isang Ilocano, alam nyo ba, si Senador Bongbong Marcos, Senador Bongbong Marcos ay nag-advise sa grupo na umattend pa nga sa ika-4 na dekada ng samahang ito. Kaya naman, salamat pong muli sa pakikinig at pagsama sa maiksing kwento na to. Agbyag amin nga Ilocano. See you in the next episode. Thank you. Please don't forget to subscribe and click the bell.